Good morning and welcome back dito sa channel natin. My name is Professor Excel and today pag-uusapan natin kung paano gumawa ng list sa Microsoft Excel and syempre magbabahagi din po tayo ng mga tips and tricks kung paano gumawa ng maayos, malinis at magagamit na listahan. So unahin muna natin yung tanong, ano nga ba yung list sa Microsoft Excel? Ang list ay ang simpleng koleksyon ng data o impormasyon na nakaayos sa mga cells. Halimbawa ng mga listahan ay yung list ng mga estudyante or gastos or monthly gastos natin and so on and so forth. Ngayon naman ay pag-uusapan natin kung paano gumawa ng maayos na listahan. Una, lagyan natin ng header. So dapat maglalagay tayo ng header always sa unang row ng ating listahan. So sa example natin, ito yung headers natin. Upang malaman natin agad na ito yung headers natin, ay gagamit tayo ng ibang format. For example, dito, ang gusto kong gawin is ilagay natin into dark blue yung headers natin and yung font naman niya ay white. Yan. Gusto ko i-bold. Yan. Actually, depende sa inyo yan kung ano yung gusto nyo. Yan. So, ngayon, malalaman na natin agad na ito yung headers natin. Next ay dapat mababasa din yung list natin. So, ang gagawin natin, ipo-format natin to. Yan. Na madaling basahin yung kada columns natin. So, pinalaki ko lang. Ngayon ay mas madali nang basahin yung ating list. Next, iwasan natin na may bakanting rows or column sa listahan natin. Kasi kapag may bakanting row or column, medyo mahirapan si Excel na basahin yung buong list natin. For example, dito, i-delete natin to. And once pindutin natin yung Control A, hindi pipiliin o hindi isasama ni Excel yung ating listahan sa baba ng bakanting row. Kaya, as much as possible, iwasan natin na magkaroon ng bakanting row. Nang sa ganon ay mas mapadali kay Excel na basahin yung buong listahan natin. Next tip ay gumamit tayo ng iisang format sa kada column natin. For example, dito, yung user ID natin ay gawin natin siyang numbers lahat. However, hindi natin kailangan ng dalawang zero. So, tanggalin natin. Yan. So, lahat ng nandito sa column na to ay naka-format na ng number. Next, dito naman sa monthly sales, gusto natin na naka-format ito lahat ng currency. Yan. And tatanggalin natin yung dollar sign and gawin nating peso. Yan. So, lahat ng nandito sa listahan na to ay naka-accounting format na. Next tip ay i-convert natin ng table yung listahan natin. So, dito, kahit saan dito sa listahan natin, piliin mo, tapos pindutin mo yung Control T, and lalabas na yung Create Table. Now, titingnan natin, lahat ng listahan natin, from here up to dito sa dulo, ay nakuha niya agad. Yun ay dahil maganda yung pagkakagawa ng listahan natin at walang bakanting rows or column. Tignan kung naka-check ba yung headers and then press OK. Kung ayaw nyo nung format na binigay ni Excel, piliin nyo yung format style na table na gusto nyo. Sa ngayon, piliin natin yung none. Yan. So, walang format na ilalagay sa Excel. Malalaman mo na table na to kasi every time na pipiliin mo siya, lalabas yung table tab o table design tab dito sa taas. And kapag hindi mo naman napili, mawawala yung table design na tab sa itaas. So again, once piliin mo, lalabas yung table design na tab sa taas. So, yun yung mga tips kung paano gumawa ng magandang listahan sa Excel. Sa next na mga topic natin ay pag-uusapan natin kung paano gumawa ng simple sorting tsaka multi-level sorting dito sa loob ng listahan natin. So, yun muna yung topic natin today. I hope may naibahagi ako sa inyong maganda. Now, if hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo sa channel natin. Malaking tulong po yun upang mapalago po natin ang ating channel. So, again, my name is Professor Excel. Until next time, good morning.